Pwedeng hyperthyroid, pwedeng hypothyroid, o baka may bukol sa thyroid. ba? Diba? Magbibigay din tayo ng mga possible home remedies na makakatulong sa thyroid. Bukod siyempre sa gamutan ng endocrinologist at inyong doktor. So yan, pinakita ko hyperthyroid. Yan ang normal thyroid size. Hyperthyroid, lumalaki. ano tapos nagbabulge yung mata. Pati warning signs ng thyroid problem, tuturo din natin sa inyo. So, yung thyroid natin, nandito yan sa harap ng leeg natin. Parang butterfly ang shape niyan. Dapat hindi gaano kita. Hindi gaano prominent. Yan, oh. Kaya para i-check, pwedeng iinom ka ng tubig or lulunok ka. Tapos, titingnan mo sa salamit. Pwede hawakan or kung may tao hahawak sa likod, dapat paglunok mo walang mararamdaman na gumagalaw na makapal na laman. Kasi kung lumalaki ang thyroid makakapa mo gumagalaw 'yan, yan, yan. I-check ang neck. So check natin na unahin natin hyperthyroid. Ang trabaho ng thyroid gland natin gumagawa siya ng mga hormone, thyroid hormone thyroid hormone para ang accelerator ng kotse. Pag tinapakan mo yung accelerator sa kotse, di ba? Iingay, bibilis, tutulin ng takbo. Yan din ang thyroid gland natin, di ba? Pag dinamihan mo ang thyroid gland, nagkaroon ng sakit, naging hyperthyroid, sumobra ang accelerator, ang mangyayari, bibilis lahat. Lahat ng action ng katawan natin bibilis sa hyperthyroid. Ano mangyayari? Okay? Minsan, autoimmune lang yan. Wala naman talagang pinanggagalingan. Lalo na mga babae, bigla na lang magiging hyperthyroid. Pag nasobrahan, ayan o, oh, tremors. Pag pinahawak mo ng papel na ganyan, magiginig sila pag, pag hyperthyroid. Dahil mabilis ang takbo ng katawan, kahit kumain ka ng marami, ilang bandihadong kanin, mamamayat ka pa rin mabilis, nervyos ka. Galit, nervyos, anxiety, irritable, hindi makatulog. Mabilis, pawis na pawis ka. Okay? Hyperthyroid ka, init na init ka. Lahat ng kasamahan mo, classmate mo, giniginaw. Palagay natin na sa mall, malamig, naka-jacket, ikaw, init na init ka. Hyperthyroid yan. Namamayat, isa pa, nage-LBM. Ang bilis din ng galaw ng bituka, 3 times a day, 4 times a day ang pagdumi mo. So lahat yan, symptoms ng hyperthyroid. Lumuluwa pa yung mata. Hindi lang yan, pati puso, ang bilis ng kabog. Imbis na 80 beats per minute, baka 120 beats. Eh no, hyperthyroid, pawis na pawis, nakaharap pa electric fan. Taas ang blood pressure, taas ang heart rate. Pwede pa nga mag heart failure, nagloloko regla, hindi na nireregla, na hyper na masyado. Pumapaya, tumihina ang muscle, napapagod. Blood test malalaman kung hyperthyroid, okay? Kung hyper or hypo, tetest natin T4, T3 dapat may T3 din. T3 thyroid hormone, T4, tsaka TSH. Pag tumataas ang T3, T4 hyper ka. Pag mababa ang T3, T4, hypo ka. Okay? Itong TSH, bumabaliktad na Anyway, endocrinology siya nalang mag-explain. Pwede rin i-thyroid ultrasound. Ito naman, more pang nodule, pang bukul, pang rule out ng cancer. Okay? Meron din. Marami rin nagkaka-thyroid cancer. Walang dahilan. Uh, misa, biglaan lang. Smoker, o... Hindi mo masabi. Pero ang maganda naman sa thyroid cancer, uh, mabagal siya kumalat at usually mahahabol pa ng doktor. Thyroid cancer, pag nakita, naoperahan, usually 100% cured. So, hindi ka ng breast cancer, pag tumubo, ang bilis kumalat. O mga liver cancer, brain cancer, mga ibang cancer, ang bilis kumalat. Colon cancer, Uh, medyo mabagal colon pero walang sintomas. Ito kasi medyo kita eh. So, maraming may thyroid cancer na bubuhay ng mahaba. Kaya wag agad matakot pag thyroid cancer. Pag hyperthyroid, may tatlong option tayo. Pwede ka bigyan ng gamot. Okay? Gamot muna. Pag hindi nakuha ng gamot, minsan radioactive iodine. Radioactive iodine. Uh, binibigyan ng radioactive tapos na babawasan na sisira yung thyroid kaya natatanggal yung pagka hyperthyroid minsan nagiging hypo naman siya yung iba naman inooperahan pag inooperahan binawasan yung thyroid gland yan permanent cure yan permanent cure din to pero sa gamot minsan na uh, minsan gumagaling din okay depending nga sa laki tsaka sa lala pag radioactive iodine, pwede po kayo mag-comment kung naggawa uh, nagawa na ito sa inyo or surgery, may tendency mag ka. Masyado naman mababa ang thyroid hormone kasi nga nat nasira ng radioactive or natanggal ng surgery. Okay lang naman ma-hypo kasi pag na-hypo ka, babawi lang naman, bibigyan ka naman ng thyroid hormones. Eh. Mas madali na gamutin ang hypo na may konting thyroid hormones mas mahirap yung sobrang bilis yung accelerator sa hyperthyroid. Ganito ang dosis ng hyperthyroid, Propylthiouracil uracil, PTU, 50 mg, 3 times a day. Usually, mga 300 mg per day ang dose. Meron din ito, metimazole, 10 to 20 mg ang dose. Sa maintenance, mga 5 to 10. Pero anyway, doktor nyo lang magbibigay nito kasi may binabantayang side effect. Sa pagkain, ituturo ko rin mamaya mga home remedies. Pero basically kasi sa pagkain, healthy foods pa rin talaga eh. Prutas, gulay, avoid processed foods, di ba? Iwas sobrang kape. Pag hyperthyroid ka, ayaw mo na maraming kape. Kasi hyper ka na eh. Magkakape ka pa, mag-energy drinks ka pa. Lalo ka mapupuyat. So pag hyper, ayaw mo. Okay? Pag high po naman, yung pa rin, uh, regular diet lang tayo. Misan mataas, iodine, kailangan mo rin. Pero yung iodine-rich foods, iodine-rich foods, ano ba to? Mga seaweeds, di ba? Uh, isda, dairy, itlog, bailey seaweeds, eh. meron siyang iodine at ibang seafoods. Maganda yan for prevention. Parang wala ka pang thyroid problem, bata pa, teenager pa. Kaya nga yung asin natin ginawang iodized salt eh, para hindi magkaproblema sa goiter. Yan pa mga other tips para healthy ang thyroid. Lifestyle, dapat sapat na pahinga, sapat na tulog. Uh, bukod sa gamutan kasi stress na ka na nga. Eh. Stress ka na sa hyperthyroid or hypothyroid tapos hindi ka pa natutulog. May pa problema. Kulang ka pa sa pahinga. Sa supplement, omega-3 fatty acids, is isda, or fish oil supplement, may tulong din. Tapos, iwas sa mga chemical na nakakasira. Yung mga pesticide, yung mga panlinis sa banyo, o pamatay ng ipis, daga. Lahat yan, hindi natin masabi baka makasira ng thyroid, or mag ng thyroid cancer. Next is, hypo naman. Pabaliktad may tao bigla na na hypothyroid, 'di ba? Minsan walang dahilan eh, walang cause. Pag na hypo, parang accelerator, mabagal naman masyado. Ano mangyayari mabagal? Mabagal ang galaw ng tao, nagda-dry yung skin. Okay? Tumataas yung cholesterol, mabagal yung isip, hindi makaisip, 'di ba? Laging pagod. O, heart rate, mabagal. Pabaligtad, constipated naman. Tapos, imbis na pag hyper, pumapayat, ba diba? Mabilis. Ito, hypo, mabagal ka, tataba ka naman ng tataba. Sa pagdumi, hindi LBM, constipated ka naman. Paano nga mabagal lahat, nanlalamig ka, tumataba ka, baliktad lahat ng sintomas. Kaya nga pag hypo naman, bibigyan naman ng thyroid hormones para tumaas, maeksakto yung level. Yan, pag hypo, binibigyan ng thyroid hormone, levothyroxine. Doktor pa rin magbibigay nito para sakto ang <coughs> blood test mo ng T3, T4, at TSH. Actually, yung TSH ang binabanda yan. Eh. Sinasakto. Yan, hyper or hypo. Thyroid disease. Yan. Bukod sa thyroid, syempre, ang pupuntahan nyo, endocrinologist. Siya bahala sa hyper at sa hypo, at dapat maaga kayo magpapatingin. Kasi pag hinayaan yung hyperthyroid, eh pwede nga sabi ko sa inyo, pibilis tibok ng puso, pwede mag-heart failure, may namamatay. Uh, nung nagtitraining ako sa PGH, maraming mahihirap, hyperthyroid, lumuluwa na yung mata. Uh, problema din, pag hinayaan yung hyperthyroid, malaki na yung mata, naka na, minsan di na bumabalik. Parang kumakapal yung laman dun sa likod ng mata. Kung bukol naman ng problema, pwede tayo sa surgeon or sa ENT, ear, nose, throat, or sa surgeon. Linya nila ito. Okay? Dagdag ko lang konting tips. Kasi ang usapan natin, bukol sa leg, di ba? Thyroid. Hindi lahat ng bukol, thyroid. Pag meron kayo nakikita bukol sa leeg, pwedeng ibang possibility. Okay, pakita ko lang ilang sintomas. Baka mamaya, tinuturo ko thyroid iba pala naging problema. Pag boses mo nagbabago, boses na namamaos, ah uh, pwedeng thyroid, pwedeng hindi thyroid, eh. pwedeng laryngeal cancer. Pwede sa larynx, yung mga smoker. Okay, hindi siya thyroid. Pag hindi makalunok, makaswalo, pwedeng thyroid malaki pero minsan may iba ring organ. Baka sa esophagus. Baka sa nerve. Oo. Okay? So, pwede may ibang possibility yan. Number three, hindi makarinig. Okay, may bukol, hindi makarinig. Eh, baka hindi thyroid yan. Baka may cancer dito, may cancer sa ilong, nasopharyngeal cancer. O may mga cancer dito, pwede rin. Okay, baka hindi thyroid gland yan. Neck pain, throat pain, depende. Usually, sa thyroid, hindi dapat masakit eh. Pwedeng tonsils, pwedeng tonsillitis, sugat dito, pwedeng kulani, o pwede ibang kos. Namamayat, ito pwedeng hyperthyroid, sinabi ko sa inyo, Pero sa cancer, namamayat din. Barado ang ilong. Okay? Pag ilong ang barado, hindi na sa thyroid yan. Barado ilong, baka may tumor, may bukol sa nasal or paranasal tumor dito nasopharyngeal cancer common din hirap huminga hindi dapat sa thyroid dor uh, hirap huminga baka may may panic sa puso o hirap dito di ba baka sa baga ang problema dumudugo ang ilong may pagdura dugo ay ah, hindi rin dapat sa thyroid yan baka may cancer sa baga sa lalamunan, sa esophagus, ano, sa nose o sa sinus. Baka iba ang dahilan. Pag ubo ng dugo, tulad na sabi ko sa inyo, iba, baka sa throat yan eh. Hindi rin siya sa thyroid. So, pero neck problem pa rin siya. O, pag may mga bukol-bukol sa neck, ayan, no, iba naman to. Skin cancer yan, melanoma, yan ang binabantayan natin. Okay? So, sana po nakatulong to mga tips natin para sa mga concerns nyo sa thyroid at problema sa leeg. Salamat po.